Welcome to Balay Biyaya! Hello everyone, welcome to our channel and thanks for joining us in our home build journey. We are now on week 17. The team began installing the roof last Friday and they're down to the last section. God blessed us with good weather. It's just that now it's too hot for the guys. We thank God for the good weather. But I hope the guys finish it soon because it's really a challenging job. Just look at them. Mainit. Sobrang init. Nakikita niyo ba? Nakitim na nga namin. How much more sila? Super init. But hopefully, siguro sina Kuya Danny din gusto na rin nila matapos para hindi na sila masyado mainitan. Well, the roof is the final major milestone, I think, yung the most difficult part. After that, asintada na lang and then finishing. So, tingnan natin. So, I'll just show you how hot it is. It's extremely hot. Extremely hot. It's 2:30 in the afternoon. Super init, pero andun pa rin sila sa taas. Oh my golly. Praise God for our team. Sana hindi naman sila magkasakit. Kasi ang init, sobrang init. Buti tuloy-tuloy sila ng inom ng tubig. So naglakad tayo dito sa kabilang side para mapakita natin si Brother Danny. Punta ako dun sa kabilang side. These are our team members. Mike is the one on the left and then Brother Mario is the one on the right. They're both wearing safety belts. Brother Danny is the one on top. He's fixing the ridge roll. This is Brother Danny. And so he's been there since morning. I hope he came down for lunch. Hello, good afternoon everyone. When I reached the site, this is the portion left. Okay. Siguro isasara nila ito later na kapag tapos na yung mga ridge road kasi wala na tayong dadaanan pababa. Medyo delikado naman sa gilid. So yan na lang yung titira, yung maliit na portion sa dulo. The rest sarado na siya. Yan, yung naging tsura niya rito. Yung second floor. Yan, medyo mahangin dito. Dami natin sobrang materials. So yung mga sobra ibabalik natin. Kinausap ko yung nag-supply ng bubong. Sabi niya sila yung mag-pull out tapos i-refund nila yung yung sobrang materials. Dami tayong sobra. Ito yung mga bubong. Tapos meron tayong yung valley gutter sa Spanish gutter. So babalik natin. Ayan yung mga sobra. Sarado na siya. Medyo mahangin. Delikado sa taas. Good morning mga Tangay! Finally, we can show you the roof. But before that, to those who don't speak Cuyonon, hindi ko po kayo minura. Cuyonon is a language here in Palawan and Tangay means friends. So good morning friends! Again, we are back at the project site. Our team, our amazing team, is done with the roof and we'll give you a tour. We'll show you what the roof looks like later. But right now, what we're going to talk about is how stressful is it to build a house? Kasi someone sent that question. I forgot who that person is. But we'll try to answer that question for you. So ano ba daw yung mga causes ng stress sa pagpapagawa ng bahay? Nilista namin siya, pero ano-ano ba daw yung cause ng stress? Alam nyo ba na ang number one cause ng stress ay ang mga misis? Biro lang po yun. Pag yun ang topic, medyo mahaba yun na video. Kidding aside, meron tayong nakalist kung ano yung mga nagkakos ng stress. Pwede ko ba i-cut yun? Okay, so ang pinakaunang nagkakos ng stress sa mga nagpapagawa ng bahay ay paperwork. Yes. Specifically, ang pagkuha ng building permit. We are blessed because in Puerto Princesa City, our mayor is advocating for apuradong administrasyon. So supposedly, mabilis lang talaga makuha. So, nung binigay namin yung aming papeles for the building permit, ang sabi sa amin, mga
2 weeks lang makukuha namin. Kapag kompleto, kapag walang mga revision, walang mga additional, ma-approvean siya within 2 weeks. Pero kapag may revision, kailangan mo bumalik, ayusin, tapos resubmit na naman. Doon nagpapatagal yung proseso. In our case, umabot kami ng 1 buwan. Talagang hindi kami umalis sa City Hall kasi sabi naman pabiyahe na kami the next day. So sana makuha na namin. Not the next day, but March 1 pabiyahe na kami pabalik ng Dubai. So February 26 namin siya nakuha. Isang karagdagan din sa nagpapatagal is kapag wala doon yung official na magpipirma or mag-check nasa field and all that, isa yan sa nakakakos ng pagtagal. So, minsan nakaka-stress kasi pabalik-balik ka, follow-up ka ng follow-up, but I think that's key. You really have to follow up. Ang pangalawang cause ng stress sa pagpapagawa ng bahay ay yung delay. Kapag nagkakaroon kayo ng delay sa pag-deliver ng mga materyales. In our case, nag-order kami mga 1 week in advance, tama? Yes. Ng materyales. Pero may mga tindahan kasi na hindi agad-agad nakakapag-deliver. We understand naman, pero kung 1 week ng huli, medyo apektado rin yung construction ninyo. Pangatlo, dahil rin sa pandemic, karamihan ng aming mga nagugustuhang materyales either paparating pa lang or out of stock. So, isa yun sa mga causes ng stress kasi minsan nade-delay yung ating pagpapagawa ng bahay. Pang-apat, kasi ano yun di ba pag walang materyales, automatic hihinto kagad yung trabaho kung walang gagawin yung mga tao. So mas maganda, ang tip namin kapag bibili kayo ng mga materyales, hindi lang sa isang hardware. Dapat maghanap kayo ng ibang hardware like 3 or 4 hardware. Tapos i-compare nyo yung mga price, then i-check nyo kung gaano sila kabilis mag-deliver ng materyales. Para meron kayong option, hindi lang sa isang hardware. Pang-apat, yung expectation versus reality. Ito kasi dito yung minsan gumagawa kami ng schedule like 2 weeks or 4 weeks look ahead. Tapos because of unforeseeable event, yan nagkakaroon 'di ba ng delay, minsan umuulan. Okay. So tatakpan muna nila. So medyo takpan muna nila. It's raining again, so we had to stop work. It's now 3:45, so we'll just wait a while and see if the rain stops, then they can go back to work. Otherwise, if it doesn't stop, then we'll just call it a day. Yung gusto mong matapos na halimbawa yung bubong gusto namin matapos siya within a month dahil panayang ulan, so nadidelay siya. Yun minsan nagko-cause din ng stress kasi ina-expect mo tapos na siya dapat this date, pero dahil yun nagkaroon ng ng mga delay because of yung hindi mo na makontrol yung mga panahon, ganyan, nagko-cause din siya ng delay. Ang sumunod doon ay kapag nagkakaroon ng mga aksidente. This week, we had our first trip to the ER. Praise God, it was just a minor accident, no? Ang aming isa sa kasamahan, si Ondo, habang siya ay nasa bubong, inabot niya yung insulation, tapos tumumba sa kanya yung yero. Pagsangga niya, instinctively, tumama sa kamay niya. Kahit naka-safety gloves siya, nasugat pa rin siya, and we had to go to the ER para tahiin yung sugat. But praise God, no, na hindi naman, walang naputulan ng kamay, naputulan ng daliri, at natapos namin ang bubong, awa ng Diyos, na maayos ang aming mga kasamahan. So nagpapahinga siya ngayon, and Lord willing, maging maayos ang kondisyon niya, makabalik siya sa work. Panibagong cause of stress, siguro yung mga kasamahan namin, yun, nasi-stress na rin sa akin. Kasi ako yung tanong ng tanong, ano pong matatapos natin ngayon, kailan matatapos, and all that. So, nasi-stress din sila sa akin. But, kasi ako, I'm just curious, no? Asking questions is in my blood. So, yan. Minsan nakaka-stress kapag may nagpe-pressure sa'yo. Ang kagandahan lang nito, sarili namin yung pinapagawa naming bahay. How much more, di ba, kung meron kang kliyente na ibang tao na medyo maselan, konting delay lang, medyo hindi na maganda yung magiging relationship nyo. So, kumbaga,
for us, ito na rin siguro yung preparation for our new project. Kasi dito na-experience namin yan, yung mga cost ng delay, nakaka-stress talaga, tapos mga nangyayari sa site, delay ng materials. All of that, kumbaga, is a process kasi. Kumbaga, talagang magkukos siya ng stress. Wala namang stress-free life, di ba? But the good thing here is, most of our team members are believers as well. We are extremely blessed with a team that is united. Talagang may teamwork sila. Efficient, very efficient. Mabilis silang magtrabaho. Kung wala sigurong ulan, matagal nang tapos ito, no? Napakabilis silang magtrabaho. Masisipag, dedicated. Ang favorite ko, may malasakit. May malasakit sila sa aming ginagawa. At ang pinakahuli na nakakakos ng stress generally ay ang budget. Ayan, alam naman natin 'di ba kung gaano kagastos magpagawa ng bahay. So, kahit na gaano karami yung pera mo sa bangko, sa savings account, mauubos at mauubos talaga siya. So, darating yung time na mapapansin nyo na nauubos na pala yung savings nyo. Dahil tuloy-tuloy yung paglabas ng pera eh. And then kunti lang yung pumapasok, eventually mauubos talaga siya. So, tulad recently, naglabas kami ng pera sa stock market, yung sa investment namin. So, nagbawas kami doon ng capital para ilagay uli dito sa sa budget ng bahay namin. So, hopefully, makabawi. And then, mag-start uli yung business namin na nagsara. Then, yung apartment, sana magtuloy-tuloy yung income. Normal lang yun, na paubos yung laman ng banga. Banga, Kasi talaga, pagka nagpapagawa ng bahay, magastos. Especially kung halimbawa, yung estimate ng materyales sa amin ay last year pa. Kasi last year namin tinapos lahat ng plano, estimate and all that. Last year pa, ngayon namin pinagawa. So, medyo may difference na rin naman talaga sa presyo ng materyales. And sometimes, yung estimate nila, kung ano yung nagugustuhan ko, medyo mas mahal. So, kailangan mag-control din ako. Mag-control ako sa mga gusto kong tiles, ganyan. But the good thing here is that we believe that God is the one who started this project. He provided the funds for this house anyway, and this is His. And so we believe in His power, in His provision. He owns the cattle on 1,000 hills. So alam ko na hindi niya kami pababayaan sa pag-build nito. Kaya naman, we would like to share with you the name of this house. From the beginning po, simula nung kinasal kami, ay pinapangalanan na namin yung mga bagay na meron kami, kagaya ng mga sasakyan and all that. Si Charlie, si Odie, si Linus, yung aming sasakyan ngayon, And this house, yung apartment, we call it ABG Apartments. What's ABG? It's all by the grace of God. All by grace. Yan, kasi natayo siya talaga. All by the grace of God. And itong tahanan na to, we want to call it ABG Residence. Pero parang naisip ko, what if Tagalogin natin? So, ang naisip namin, ang gusto naming itawag sa tahanan na ito ay Balay Biyaya. Grace in Filipino is Gracia or Biyaya. Tagalog. And since this house is a blessing from the Lord, welcome to Balay Biyaya. Yan. So, salamat sa Panginoon sa patuloy na pag-iingat niya sa atin. Yun, despite ng alam naman natin 'di ba, may crisis tayo ngayon, may pandemic. But we have a faithful God na hindi nagkukulang. Kumbaga, pinoprovide niya yung mga pangailangan natin. Especially sa panahon ngayon, di ba? Talagang medyo dapat sa panahon ngayon, di ba, maghigpit ka ng sinturon dahil may crisis. Pero awa ng Diyos, nakikita namin unti-unti may progress kami sa ginagawa naming bahay. Yun sa biyaya lang ng Panginoon. At salamat sa mga nagsusuporta sa amin dito sa aming channel. Sana meron kayong natutunan o may napupulot kayong aral to help you. Yan, katulad nito na kapag nakakaramdam kayo ng stress, ano ba yung mga pwedeng gawin ninyo? Kaya namin pinangalanan yung aming channel ng Pause, Pray, and Simplify, so that kapag nakakaramdam ka na ng stress, you have to pause and pray and try to simplify ano ba yung mga bagay na nagkukos sa'yo ng stress. Yun. Kasi kadalasan hindi naman talaga siya stressful. Yung reaction lang natin, minsan we overreact to things. Sometimes, pagod ka lang, kaya ka na feeling mo nasa-stress ka na. When things are overwhelming, just step back. You just pause. Especially kapag medyo mainit na, halimbawa kaming dalawa, hindi kami magkaiga sa isang, halimbawa, bubong, or madalas yan. Kasi dapat, materials, ito na lang pero ito na yung nabili nyo, Pagka gano'n na yung usapan, what we do is we pause,
And then we pray. We pray that the Lord would give us right hearts in everything, how to respond to each other, how to respond to our team, how to respond to the situation. Yes. And then we simplify things. What is causing us stress? Himay-himayin natin, tingnan mo yung pros and cons so that we can decide, we can eliminate those things that pressure you, and then just decide according to the plan. Thank you very much, and then tour na namin kayo. Welcome to Balay Piraya!